Hello mga bro, welcome back sa ating YouTube channel. Ito po ang Bro TV Bicol. Nako, panahon po ng pandemya, kailangan natin ng transportasyon. Kung saan tayo pupunta, may bibilhin sa labas, pumunta tayo sa ating mga trabaho. Ang pinakakailangan natin ngayon ay yung pagbibisikleta. Kaya narito ang ilan sa mga tips namin sa inyo, especially po doon sa mga nagbabalak na gamitin ang bisikleta bilang alternatibong sasakyan natin sa panahon ng pandemya. Narito po ang ilan sa mga tips namin sa inyo, lalo po dun sa mga baguhan pa lamang sa pagbibisikleta. So yun guys, kailangan natin sa panahon ngayon ang pagbibisikleta. At narito ang ilan sa mga tips namin para sa inyo. At dahil in demand nga ang pagbibisikleta sa panahon ng pandemya, narito ang ilan sa mga dapat ninyong malaman. Unang tips, planuhin ang ruta o area ng iikutan. Napaka-importante nito lalo na sa baguhang magbike na alam ang pupuntahan at para na rin ma-enjoy ang ruta. Siguraduhin nag-almusal ka kung maaga ang ruta upang di abutin ang gutom sa daan o kaya naman magdala ng ekstrang pera para may pambili. Pwedeng mag-download ng app katulad ng Cycle Meter upang makita ang mapa at iba pang detalye ng ruta. At huwag kalimutang magdala ng tubig. Pangalawang tips, kabisahin ang pagpalit ng gears. Lalo na sa ating mga baguhan, marami ang nahihirapan sa pagpapalit ng mga gears. Yung iba, nasisira pa ang pyesa dahil di alam kung paano ito gagawin. Tandaan, malaki ang tulong ng gears na ito lalo na kung aatake at bibilis o di kaya na may aahon. Pangatlong tips, panatilihin ang kondisyon ng bike. Hindi lang kondisyon ng gumagamit ng bisikleta ang kailangang panatilihin, pati na rin ang kondisyon ng mga pyesa, lalo na ng gulong. Kapag naplatan ka sa gitna ng daan na wala man lang malapit na vulcanizing shop at wala ka ring mahinga ng tulong, siguradong nakakadismaya. Mas maganda magdala ng ekstrang interior. Napaka-importante rin na may dalang ekstrang tools na magagamit. Sunod, posisyon ng upuan o saddle. Kailangang alam mo ang taas ng upuan para sa iyo kung saan komportable ka at hindi mananakit ang tuhod at singit. Helmet at cycling short. Napakahalaga ng gamit na ito para protektahan lalo na ang ulo at maselang bahagi ng katawan. Ang short na may padding ay malaking tulong lalo na kung malayo ang ruta o mabatong daan. Kapag nagbabike na, enjoy lang natin ang paligid at langhapin ang sariwang hangin. Lahat naman tayo ay walang alam din sa mga bagay na ito noong simula, pero kalaunan ating natutuklasan. Mahalaga ang kaligtasan at huwag mahiyang magtanong sa mga mas may alam patungkol sa pagbibisikleta. Nakatulong ba ang videong ito? Mag-iwan ng comment at mag-subscribe para swertihin ka ngayong araw. Maraming salamat sa panonood.